Oh, marilin niya ako. Wala. Okay. Uy, binaril ako. Tangina. Woo! Ayan, Joe. High ground kayo. Nasa akin na. Okay, slots. Diyan nasa baba. Yun. Kaliwa mo rin. Sniper yung sa right. Airstrike ka pala dyan. Lalabas siya. Nice, down siya. Pamatay na yun. Dyan lang. Takbo. Ay, nabuhay pa. Ito, nandito. Bumalik ako. Saan na lang yan? Sabalik. Throwing knife. Ganyan na yun. Ayun na bala. Naggang pa. Nice one. Another rin. Match gaming. Buyback. Clutch. Dito rin sa akin. Galing naman yan. Meron dito. Bagsak. Nice. Pushing na. Nandito sa taas, second floor. Pushing ha? Pushing. Tapos ko yung kasama mo. Nandiyan pa sila. Sundan ako. Achoo! Tao sa loob, no? Nope. Parang sa akin. Tangina mo! Huwag kang magbalag. Mamatay ka. Inawawa eh. Ito. Ay. Isa pa. Ano, susugod pa kayo? Kawawa ka talaga. Pa kayo, Wow. ah.